Ano? San ka na naman papunta? Gago, lagi ka na lang nawawala at sumusulpot kung kailan mo gusto. Magpaalam ka kay mommy? Nababaliw na yung siyo kakahanap? Kapag nawawala ka, lagi na lang kami ang tinatanong. Hindi rin naman namin alam eh. Dapat nga hinahayaan ka na niya eh, dahil malaki ka na. Kunot ang noong sabi ni Lucifer kay Zeus nang makita niya itong nag-aayos ng gamit. Napakamot na ulo si Zeus at nilingon ang kakambal niya. Yun naman kasi ang plano niya, lalo na't matagal siya bago makabalik. Siya si Zeus Brael del Riego, isang CEO at lawyer din. Seryosong tao si Zeus ngunit nag-iiba ang ugali nito kapag kasama ang pamilya nito. Kung sa kumpanya ay hindi mo ito nakikita ngumingiti ngunit sa mansyon nila, ay ito ang nagsisimula ng kalokohan. Magpapaalam ako, huwag ka magalala. Saka hindi naman ako pagagalitan ni mami. Kung siya, matutuwa pa nga yun. Dahil babantayan ko ang anak niya sa probinsya. Ikaw ito mag-alala. Dahil kapag nalaman ni daddy na sinira mo ang PS5 niya, masisira din ang buhay mo. Nakangising sabi ni Zeus, kaya napalunok si Lucy at napaiwas ng tingin. Pupunta ka sa probinsya? Talaga? Sama ako kuya. Mula sa pag-aayos ng mga gamit, ay napatingin si Zeus at Lucy sa pinto nang marinig ang boses ni Aphrodite. Nagsalubong ang kilay ng dalawang lalaki. Anong ginagawa mo dito? Himala. At hindi mo kasama ang asawa mo. At anong sasama? Ni hindi ka nga yata papayagan ng asawa mo. Lalo na't marami kang admirer doon. Ngumaso si Aphrodite at nahiga sa kama ni Zeus Sinipa pa nito si Lucy. Dahilan? Para mahulog ito sa kama. Hindi ko maituwid ang paho kuya. Diyan ka na lang muna sa lapag. Ngunit maya maya ay dumapa si Aphrodite at nangalumbabang tinignan si Zeus. Bakit ang dami mong dala kuya Zeus? Huwag mo sabihin na doon ka natitira. Kuya, pahihirapan mo naman si daddy sa kumpanya mo. Sabihin ko kaya kay daddy na hayaan yun. Inis na belta pa ni Aphrodite. Natatawang ginalon ni Zeus ang buhok ng kapatid na babae. Si Kaelang mag-aasikaso noon. Kaya huwag ka mag-alala. Saka dalawa o tatlong linggo lang siguro. Anong dalawa o tatlong linggo? Huwag ka nang mahiya, kuya. Gawin mo na isang buwan. Napabuntong hininga si Zeus na magsalita si Aris. Nakapapasok lang sa kwarto. Nagsama-sama na ang tatlo para inisin siya. Ngunit alam naman ng na mga itong talo pa rin sila sa kanya. Okay, sige. Sasabihin ko kay mami na sinabi niyo manatili ako na isang bandon. Madali naman siyang kausap. Kaya, sumama ang mukha ng tatlo. Mami, si Kuya Zeus pupunta probinsya na isang ban dahil sa babae. Tumayo si Aphrodite at lumabas ng kwarto para magsumbong. Zeus, ano to naririnig ko sa kapatid mo? Agad na nilapitan ni Zeus ang ina nang pumasok din ito sa kwarto. Hinila ito ni Aphrodite patungo doon habang hawak-hawak pa ng ina ang sandok nito. Nagpapapaniwala ka dyan, mami. Alam mo naman na ayaw ko magka-girlfriend ng taga-probinsya. Ang hirap nilang intindihin, no? Tulad ng bunso nyo. Sinamaan ang tingin ni Zeus kapatid na babae. Ngunit napaawang lang ang labi niya dahil sa paghampas ni Aphrodite sa kanya sa ulo. Aray ah, nakakailan ka na Afro. Nakailan? Ano? Matari na singhal ni Aphrodite na ikinaamo niya. Pasipol-sipol na umalis na si Lucy at Aris. Hinila pa ang natatawang mami nila, kaya naiwan sila ni Aphrodite. Napatikim si Zeus at napakamot ng ulo. mag pa pala ako ng mga gamit. Usap tayo ulit mamaya pag alis ko, baby princess. Sige na at maliligo na ako. Hinawakan niya ang magkabilang balikat ni Aphrodite at dahan-dahan itong tinulak palabas ng kwarto niya. Ang ganda mo, princess. Ganda ng lahi natin, no? Oh. Tigmana nga sa akin ng mga pamangkin ko. Kamukhang kamukha ko, si Lionel at Riodel. Di ba? Kaya dapat, hindi mo pinapapangit yung mukha mo. Nakangiwing saad niya, saka sinarada ang pinto. Iiling-iling na napasandal siya sa pintuan. Muntik ng masira ang mukha ko, ha. May pagkasadista pa naman kasi ang bunso nila. Lagi nitong punteriya ang mukha nila kapag nagtataray na. Venus, tawagan mo ako kapag may ginawa dito si Jesus ha? Nakangiting sabi ni Aphrodite, ngunit mataliman tingin kay Jesus na nagkakamot ng ulo. Sumama talaga ito sa probinsya para paalalahanan si Venus. Napabuntong hininga si Jesus at kinunotan ng noo ang kapatid na nagtitipon-tipon. Baka nakakalimutan nyo ako ang unang lumabas sa inyo. Lucifer, bumalik na nga kayo. Seryosong tiningnan naman niya ang bonsong kapatid. Talagang iniwan mo ang kambal mo para dito? Bumalika na. Hindi ako bata para gumanyan-ganyan kayo. Mukhang nagulat pa ang mga ito sa bigla ang pagseryoso niya. Dali-daling hinila ni Ari si Lucy at Aphrodite na nakanguso ngayon. Ngunit na makapasok na sila sa kotse, ay nawala ang pagiging seryoso ni Zeus. Masaya itong kumaway sa kanila. Bye! Ingat kayo sa daan! Inakbayan niya si Venus na mahinhina na tatawa lang. Pasok na tayo, princess number one. Hinampas siya ni Venus. Kainis ka, kuya. Tigilan mo, mo sa kakatawag sa akin ng ganyan. Sinamaan siya nito ng tingin bago sinamahan sa kwarto niya. Hindi man kalakihan ang bahay doon, ay may apat na kwarto naman. Sa isang kwarto, ay ang kanilang mga magulang. Ang isa ay sa kanilang tatlo ni Aris at Lucy, ang isa ay para kay Aphrodite at ang isa para kay Venus. Ang naiwang isang kwarto ay para sa bisita. Sa nga pala kuya, dito matutulog mamaya yung kaibigan ko ah. Gusto kasi mag-sleep over dito. Tumangulang lang siya at nagkibit balikat. Ayos lang, hindi na lang muna ako lalabas ng kwarto. Inaantok na rin naman ako. Nang unti-unting ipasok ni Zeus sa mga gamit ay pinigilan siya ni Venus. Kuya Zeus, plana mo ba magkagulo dito? Abay, lahat ng damit mo branded ah. Nakangiwing sa ad ni Venus na kinakunot ng noon niya. Wala na akong ibang damit, Venus. Bumuntong hininga ito at tumango. I will buy you then. Hindi ako papayag na magsuot ka ng ganyan sa labas. E baka dumugin ka ng mga tao dito, kuya. Gusto ko ng tahimik na buhay. Gusto ko dito dahil walang nakakakilala sa akin. Walang may alam na anak ako na isang Del Riego, na isa sa pinakamayaman sa bansa. Sabi pa nito, Why don't you like it? You should be proud that you're a Del Riego princess. Asik ni Zeus sa kapatid na kinairap ni Venus. Ayaw ko kuya. I'm proud of being a Del Riego of course. Pero ayokong tanggapin ako ng mga tao dahil Del Riego ako. Ayoko nilalapitan ako at kinakaibigan dahil riego ako. Pinag-cross nito ang braso at tinaasan siya ng kilay. Kaya huwag ka na mag dyan. Tanggal na mayang ang kaartehan mo kapag si Mami at Aphrodite ang kausap mo. Mas maarte lang yun naman ngayon sa'yo eh. Tinuro siya ni Venus nang nakangisi. Pumili ka, bibilan kita ng bagong damit o magre-reunion tayong lahat dito. Oo na, oo na. Sige na't bilhan mo na lang ako. Gusto mo ba pa kita? Umiling agad si Vino sa kanya na naging maamo bigla. Wag na kuya, isasama ko si Chandria. Dahil banding na rin namin yun ni Chandria, kaya bawal kang sumama. Ha? Walang nagawa si Zeus kundi ang tumango, kaya umalis na ang kapatid niya. Ilang oras din bago ito nakabalik kasama ang kaibigan nito. Hindi ito nakita ni Zeus dahil agad itong dumiretso sa kwarto na tutulugan nito. Binigay sa kanya ni Venus ang mga damit. Kinaumagahan ay maagang nagising si Zeus para mag-jogging. Pumasok siya para sana magluto para sa kanyang kapatid, ngunit ganun na lang ang pagsalubong ng kilay niya nang makarinig ng daing sa kusina. Ah, oh, bakit nasusunog ka? Aray, aray, masakit na ah! Inis na singhap ni Chandria na kahit naiinis na ay mahinhin pa din ang boses. Hindi niya alam kung matatawa siya o maaawa sa babaeng nakatalikod sa kanya. May hawak pa itong payong at sandok. Sigurado siya na kaibigan ito ng kapatid niya. Anong ginagawa mo? Nakataas ang kilay na tanong niya rito. Sumagot naman ito na hindi siya nililingon. Nagluluto po. Andyan daw kasi ang kuya ni Venus. Gusto ko siyang lutuan pero inaaway ako ng mantika. Nakangusong sagot ni Chandria hindi niya maiwasang mapahanga sa ng boses nito. Nagpatuloy siya sa paglaban sa mantika. Nang marinig ni Chandri ang pagtawa ng kusino mula sa likuran niya, nanlaki ang mga mata niya, nang lingunin nito, at nagulat na makita ang isang lalaki na suot ang isang jacket pang sasaka, at kahit may suot na sombrero, ay alam niyang gwapo ito. Napaawang ang labi niya ng pagmasdan nito. Sino ka? Ba't ka nandito? Paano ka nakapasok dito? Bago magsasaka ka nila Venus? Si Chandria lang ang tanging may alam na mayaman si Venus. May sakahan sila sa probinsya at walang nakakaalam na sa mga del Riego yon maliban kay Chandria. Kumunot ang noon ni Zeus at dahan-dahan na kinuha ang sombrero. Do I look like a farmer to you, miss? Seryosong tanong niya. Nanlaki ang mga matang tinalikuran niya si Chandria. Chandria. Mayamay ay umikot ulit siya upang patayin ang stove at muling tumingin sa dalaga. Ah, hala, pasensya na po. Ang gwapo. Bulong ni Chandria nang pagmasdan niya si Zeus. Bumuntong hininga si Zeus nang marinig yun. Lihim siyang napangiti at nagpanggap na hindi yun narinig, lalo na't na namula ang pisngi ni Chandria na animoy nahihiya sa sinabi nito. Pasensya na po talaga, Kuya ni Venus. Hindi ko po kasi nakita yung mukha nyo. Kaya akala ko ay bagong magsasaka kayo. Kasi yung damit. Nakangusong tinignan nito ang suot na damit ni Zeus. Yun kasi, ang damit ng mga magsasaka. Niyoko ni Zeus ang damit na suot niya. Isa yun sa binili ni Vino sa kanya. Anong meron sa damit ko? Ito yung binili sa akin ng kapatid ko eh. Napaawang muli ang labi ni Chandria. Hindi ko po nakita yan ang binili namin. Wala kaming binili na ganyan. Eh hindi naman po yung binibente eh. Para lang yan sa mga magsasaka natigila Natigilan naman si Zeus at nilapitan ito. Hinawakan ang kamay niya at hinila ito sa katawan. Nagulat pa si Chandria ngunit kalaunay na pangiti. Bakit po kuya ni Zeus? Mahinang tanong niya. Call me Zeus or baby. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Naiiling na saad ni Zeus sa kanya, saka siya hinila palabas ng kusina. Tiningala siya ni Zeus. Bakit baby? Hindi ka naman po bata. Napangiwi siya at naiiling na nilingon si Chandria. Hindi naman bata ang dapat lang tawagin sa ganon miss. Kahit matanda ay pwede yung tawagin nun. Yun ang palayaw ko. Kaya gusto kong tawagin mo ako nun, miss. Kumatok si Zeus sa kwarto ni Venus habang hawak pa din ang kamay ni Chandria. Hindi naman nagre-reklamo ang dalaga kaya pabor kay Zeus na hawakan yun na napapangitin ng lihim. Hindi niya alam ngunit simula nang hawakan niya ang kamay ni Chandria ay mukhang ayaw niya na yung bitawan. Chandria po ang pangalan ko, kuya ni Venus. Bulong nito na umabot sa pandinig ni Zeus. Kanina pa kasi tinatawag ni Zeus na miss ang dalaga. Kaya siguro naisip nito na baka hindi nito alam ang pangalan niya. Stop calling me that then, and I will call your name. May kaunting isi sa labi ni Zeus na ikinasimangot nito. Po, hindi ko naman po tinatawag ang pangalan mo. Inosenteng tanong nito habang umiiling-iling. Bumuntong hininga si Chandria at walang katok-katok na binuksan ang pinto ng kwarto ni Venus. Nakita nila si Venus na nakahiga sa kama at nagpapagulong-gulong. Venus del Riego! tawag nito sa kapatid niya. Nakataas ang kilay na nilingon ni Zeus si Chandria. You know her name, huh? That's good. Nagpapasensya ang pinabango ni Zeus ang kapatid at pinandilatan nito. At bakit mo binigay sa akin itong damit na magsasaka? Venus? What? Do I look like a farmer to you? Excuse me. I'm also your twin. Be nice to me. Inistasik niya sa kapatid. Kuya, inaantok pa ako. Umalis ka na nga at magsaka na lang dun. Tulungan mo yung mga nagtatrabaho dun. Yun naman ang gusto mo, di ba? Pangarap mo maging farmer, di ba? What? Ano pangarap? I never dream about that. Wala kang kahit chicks dito maliban sa katabi ko. Sinulya pa ni Zeus si Chandria na inosenteng nakatingin lang sa kanila. Nagulat pa na makita na katitig si Zeus sa kanya. Bakit parang nagulat ka? Ha? Eh, Nakatingin kay sa akin eh. Venus, labas tayo. Gusto kong gumala dun sa talon. Inaantok na nahiga muli si Venus at dahil nakayakap si Chandria, ay nadala ito sa pagkakahiga. Inaantok pa ako, Cha. Kay kuya ka muna magpasama. Susunod ako mamaya. Tumaas ang kilay ni Zeus at pinagro sa mga braso. Hindi ko nga alam kung nasan yun. Ngunit hindi na siya sinagot ng kapatid. Hinila nito ang kumot upang takpan ang buong katawan. Nang naman ni Chandria, ang lalaki, ay nakita niyang napapailing ito. Napanguso naman ito habang nakatingin kay Venus. Alam ko kung nasan yon kuya ni Venus. Ano, pwede mo ba akong samahan doon? Tumayo ito at lumapit sa kanya. Hinawakan ang braso niya at bahagyang umiti. Gusto ko maligo doon. Sabi kasi ni Venus, masarap maligo doon na umaga. Masarap? Pero tinulugan ka lang niya. Sinulya pa niya ang kapatid at bumuntong hininga. Fine, magdala ka ng pamalit mo o kaya ang tuwalya para hindi ka lamigin. Napangiti si Chandri at pumalakpak. Masaya siya dahil pumayag si Zeus sa kanya. Thank you. Sandali at mag-aayos ako. Maligo ka rin ha. Dala ka ng pamalit mo, kuya ni Venus. Napangiwi si Zeus nang tumatakbong lumabas ito ng kwarto ni Venus. Marahil ay sobrang saya nito dahil napapayag nito si Zeus na samahan siya doon. Nakaayos na ang mga gamit ko kuya ni. Hindi na natuloy ni Chandria ang sasabihin nang sakupin ni Zeus ng palad nito ang mukha niya. Sa lubong ang kilay na napalabi si Zeus. Tigilan mo yan. Kanina pa ako naririndi sa kakatawag mo niyan. Tawagin mo ako sa pangalan ko. Napaawang ang labing tiningala siya ni Chandria. Hala, ayoko nga po, nakakahiya. Ano nakakahiya dun? Sa lubong ang kilay na tanong ni Zeus, hanggang sa bumuntong hininga na lang. Call me baby then. Baby? Naguguluhang tanong din ni Chandria. Nasa muka ang pagtataka. Ngumisi si Zeus at malokong kinindatan siya. Yes, baby. Eh, hindi ka naman baby eh. Nakangusong saad ng dalaga. Bumuntong hininga si Zeus. Sinabi kong tawagin mo ako sa pangalan ko pero ayaw mo. Then I suggested that you should call me baby pero nagre-reklamo ka. Ano ba problema mo? Call me baby! Eh ka nagagalit sa akin? Nagugulat na tanong ni Chandria sa mahinhin na boses. Hindi ako galit. Tawagin mo lang ako nun, hindi ako magagalit. Pigil lang iting umiwas ng tingin si Zeus at kinuha ang backpack ni Chandria na nakanguso na nito. Hindi nagsalita si Chandria dahil iniisip niya ang sinabi nito. Nakasunod lang si Chandria sa kanya hanggang sa huminto si Zeus at nilingon siya. Ang daan, ikaw may alam kung nasan pero ikaw itong nasa hulihan. Tinuro ni Zeus ang tabi niya. Dito ka, babae. Babe, baby, ikaw to na iwan eh. Hindi mo naman pala alam, iniwan-iwan mo pa ako dun. Lumapit si Chandria sa tabi ni Zeus at namewang sa harap nito. Halika na nga, mabilis mo naman maglakad. Hinawakan ni Chandria ang kamay ni Zeus na bahagyang nagulat. San ba yun? And what did you call me? Tama ba ang narinig kong tinawag mo ako nun? Kinakabahang bumaba ang tingin ni Zeus sa kamay nila ni Chandria. Our hands are fit, huh? Naiiling na nagpatuloy si Chandria sa paglalakad hanggang sa makarating sila sa talon na tinutukoy niya. Bagaman, kahit na hindi nililingon ni Chandrika si Zeus, mula kanina ay nararamdaman niya ang titig dito sa kanya. Hindi niya alam kung bakit siya hinahayaan ito na magtagal ang pagkakahawak ng kamay nila. Nandito na tayo, baby. Ang ganda, di ba? Paboritong puntahan namin ni Venus to simula nung dumating siya rito sa probinsya. Kasama din namin ang mga kaibigan namin minsan. Hindi ko alam kung pupunta sila ngayon dahil sa pagkakaalam ko busy rin sila. Nakangiting hinubad ni Chandria ang damit. Kaya ang tanging suot na lang nito ay bra at short. Ligo na tayo, baby. Si Zeus ang may gusto na tawagin siya ng gano'n ni Chandria. Ngunit kapag nagsimulang tawagin siya ng gano'n ng dalaga, ay nagugulat siya at natitigilan. Marami na din tumawag sa kanya ng ganoon ngunit inaamin niyang kakaiba kay Chandria. Excited na lumusong si Chandria sa tubig. Ilang minuto pa niya itong tinitigan mula sa kinauupuan hanggang sa naisipang maligo na lang. Baby, halika na! Hindi ba't ang sabi mo maliligo ka din? Samahan mo na ako! Sumulpot si Chandria sa harap ni Zeus at hinila ito. Nagpatianod din naman siya. Naligo at naghabulan ng dalawa. Hindi nila inisip na may makakakita sa kanila dahil ang fokus nila ay nasa isa't isa. Natigil lamang yun na madapa si Chandria na mabilis namang inalalayan ni Zeus. Kasalanan mo to? Paninisi ni Chandria sa kanya. Napangiwi naman ang binata at pabuntong hiningang binuhat siya patungo sa puno. Kuya, nandito na ako! O ano nangyari dyan? Sumalpot si Venus mula sa likuran nila at nakita si Chandria na umiiyak sa dibdib ng kapatid. Kuya, inaway mo! Sumimangot si Zeus at sinamaan ng tingin si Venus. Ako agad. Umiyak lang siya, kasalanan ko agad. Bakit? Kasalanan mo naman ah. Hinahabol mo ako. Napatampal ng noo si Zeus. Oh, nice. Fine, it's my fault. Sumimangot si Chandria at tiningala siya. Baby, ayoko na maligo. Sabay na nagulat si Zeus at Venus. Nanlalaki ang mga matang hinampas ni Venus nang nagugulat niyang kapatid at sinamaan nito ng tingin. Kuya, what? Anong baby? Ikaw ang nagturo niya, no? Hindi ko naman alam na susundin niya yun. Mahinang saad ni Zeus na ikinangiwi ni Venus. Gosh! She's innocent of this. Malamang susundin ka niyan. Ngayon na nga lang yan lumabas simula na magising siya eh. Bahagyang umupo si Venus upang mapantayin si Chandria. Hey, Dria, Are you okay? Si kuya ba nagturo sa'yo tawagin mo siya ng ganon? Nang tumango si Chandria, ay bumuntong hininga si Venus at hinawakan ng ulo ng kaibigan. Huwag mong paniwalaan ang sinasabi ni kuya, si Raulo yan. Pero maganda naman ang baby, Venus, maikli at masarap pakinggan. Nakangusong sa adi Chandria na ikinangiwi ni Venus at Zeus. Ayaw mo rin naman kanina niyan eh. Iiling-iling na saad ni Zeus ngunit na paungol ng kuruti ni Venus sa kanyang tagiliran. May din naman ng Zeus. Dria. apat na letra lang din. Pangit ang may-ari ng pangalan pero maganda naman pakinggan, di ba? Maganda yung pangalan niya. Kaya Zeus na lang itawag mo sa kuya ko. Ayaw ko, Venus. Bumuntong hininga si Chandria at tiningala ang lalaki. Uuwi na lang ako. Masakit ang tuhod ko. Tumango si Zeus at dahan-dahan siyang binuhat. Kinuha ni Venus sa mga gamit nila at ito ang nagdala nun. Baby! Baby! Tinusok-tusok ni Chandri ang dibdib ni Zeus ngunit hindi man lang siya nito tiningnan kahit na nakikita nila ang pamumula ng tenga nito. Hala baby, namumula ang tenga mo. Hindi mapigilan ni Venus ang mapatawa nang makita niya rin yun. Sinilip niya ang kakambal, bagaman, masama ang tingin nito, ay natunghayan niya. Seriously kuya? Kung wala kang planong magseryoso, wag mo na siyang guluhin. She's different from your other girls. Kaya binabalaan kita. Ako talaga makakalaban mo kapag umiyak yan ang dahil sa'yo. Kumunot ang noon ni Zeus at niyoko si Chandria na nakangusong nakatingin sa Adam's apple niya. Bumuntong hininga siya at pinigilan ng sarili na muli itong yukuin. Hindi niya sinagot si Venus dahil alam niyang posibleng mangyari nga ang sinasabi nito. Dahil hindi niya alam sa ngayon ang nararamdaman niya. Kanina lang niya nakilala si Chandria, kaya imposibleng nagugustuhan niya na agad ito. Dinala ni Zoo si Chandria sa kwarto nito at hinayaan si Venus na asikasuhin ito. Nagayos siya at lumabas ng bahay para libutin ang lugar doon. Hi Pogi, tagasan ka? Ngayon lang yata kita nakita dito. Isang babae ang lumapit kay Zeus habang nanonood siya ng basketball doon. Hindi man lang niya sinulya pa nito dahil nakapokus ang paningin niya sa pinapanood. Hindi ako interesado miss. Narinig niyang humagikik ang babae kaya napabuntong hininga siya at lumipat ng lugar Ngunit sumunod naman ito. Baby, hindi mo ako hinintay. Nagbibihis lang ako eh. Nagulat silang pareho ng babae. Nang biglang pumagitna na si Chandria sa kanila at niyakap ang isang braso ni Zeus. Ah, uh, bakit malapit ka sa kanya, Darlene? Hindi ba nagagalit si Tintin dahil sobrang lapit mo sa ibang lalaki? Inis na tiningnan siya ni Darlene. Nang hahamo na nilapitan siya. Bakit magsusumbong ka? Saka excuse me, wala na kami nitin. Tinulak nito si Chandria na montik nito ay kinatumba kung hindi lamang nahuli agad ni Zeus ang bewang niya. Galit na sinamaan ang tingin ni Zeus ang babae. Huwag mo siyang tinutulak, miss. Hindi mo gugustuhin ang gagawin ko sa iyo kapag natumbayan ulit. Aniya rito. Hinarap ni Zeus si Chandria. Nasaan si Venus. Tinuro ni Chandri ang isang direksyon at nilingon si Darlene. Darlene, hindi ako sumbongera. Minsan kasi ay naririnig ng kusa ni Tintin ang mga pinagsasabi mo. Tumingin si Chandria sa likuran ni Darlene. Tin, totoo bang hindi na kayo? Mabilis na napalingon si Darlene at nanlaki ang mga mata na makita si Tintin doon. Hindi maipinta ang muka at bagsak ang mga balikat. Bago pa mag-away ang mga ito, ay hinilan na paalis ni Zeus si Chandria at nakita si Venus na may kausap na lalaki. Sa lubong ang kilay na hinawakan niya ang kamay ni Venus at hinila din ito, ngunit bago yon ay sinamaan niya ng tingin ng lalaki. Bawal ka makapag-usap sa lalaki, princess. Gusto mo ba sumugod si Papa dito kasama ang tatlo? Hindi yan palalagpas si ni Aphrodite sinasabi ko sa iyo. Abay, kung maghahanap ka lang man, ay doon na lang sa maayos-ayos. Doon sa syudad, sa Maynila, Huwag dito. Pangaral ni Zeus nang harapan niya sa kapatid. Hala, ang gwapo mo pala baby kapag nagagalit. Nakaawang ang labing saan ni Chandria na kinagulat muli ni Zeus at Venus. Tigilan mo ngayon, Andrea. Adi ka ba? Nakapamewang na asik ni Venus ngunit na pangiwi agad nang hawakan ni Zeus ang magkabilang balikat niya. Huwag mong ibahin ang usapan dahil hindi ka makakawala sa akin pasok sa loob at pag-uusapan natin yan. Hindi na pinakawalan ni Zeus ang kami ni Chandria habang nakikipag-usap sa kambal nito. Kuya, hindi ko nga siya lalaki. Nakakainis ka naman. Nagtatanong lang yung tao eh. And excuse me kuya, hindi naman pwedeng kayo lang may love life sa ating lima. Katwiran ni Venus. Hindi kita pinagbabawalan. Okay lang na maghanap ka. Pero sana naman wag yun, princess. Tinuro ni Zeus ang pinanggalingan ni Venus kanina. Inis na bumuntong hininga si Venus sa tumirap dito. Hinila na lamang niya si Chandria mula sa kakambal niya. "Halika na, Dria. Naiirita na ako sa pagmumuka ni Kuya." Ngunit imbis na sumama, ay nakangusong umiling si Chandria. Naramdaman kasi niya ang paghigpit ng pagkakahawak ni Zeus sa kanya. "Baby, nagugutom na ako." bumubuntong hiningang saad ni Chandria. Ngumiti si Zeus at tumango. Sige, uuwi na tayo. Ipagluluto ko kayo. Tulad ng sinabi ni Zeus, ay pinagluto nga niya ang dalawang babae. Hindi na rin sila lumabas ng bahay pagkatapos nun dahil nag-movie marathon sila na request ni Chandria. Drea, hinahanap ka ni Grage kanina. May sasabihin yata sa'yo. Rinig ni Zeus na bulong ni Venus kay Chandria na siyang katabi niya. Hala? Nasaan siya? Bakit di niya ako hinanap? Baka, im Baka importante yun, Venus. Nagugulat at natatanantang bulong din ni Dria. Who's that, Gridge? Baling ni Zeus sa kanila, ngunit hindi man lang siya pinansin ng dalawa. Tumayo si Venus at Chandria at huli na para mapigilan pa ni Zeus. Bumuntong hininga siya at inisip na baka boyfriend yun ni Chandria dahil nakita niya ang pagkataranta nito. Inis na tumayo si Zeus at nagtungo sa kwarto niya. Kinagabihan ay pilit niyang iniiwas ng sarili kay Chandria na mukhang napansin din yun at hinayaan muna siya. Good morning baby! Pagbaba pa lamang ni Zeus ay binati na siya ni Chandria. Si Chandria pa lang nasa kusina. Kaya paniguradong tulog pa ang kapatid niya. Tinanguan niya lang ito at dumiretso sa ref para kumuha ng tubig. Kakain ka na ba? Nagluto ako na agahan mo. Hindi ka kumain kagabi. Nakangusong binuksan ni Chandri ang takip ng platong nasa mesa. Maaga kong gumising para ipagluto ka. Napatingin si Zeus doon. Ngunit ganoon na lang ang pagsalubong ng kanyang kilay na makita ang kulay itim sa plato. Ano yan? Nilagyan mo ba na uli ang mga plato? Pagagalitan ka ni Venus. Napasinghap si Chandre at narinig niya ang pagtayo nito. Ano kasi, ah, uh, pasensya na baby pero hotdog at ham yan na niluto ko hindi uling. Gusto mo bang uling ang handa ko sa'yo? Nakakain ka na ba yon baby? Sana ikita ko kasi, ginagamit lang yun para sa pagluluto eh. Mamaya mo na ako kausapin. O kaya hintayin mo magising si Venus at siyang kausapin mo. Saad ni Zeus. Pero ikaw ang gusto kong kausap. Nagtatakang ani Chandria na pangiwi si Zeus at naiiling na lumabas ng bahay. Sumunod pa si Chandria na kinukulit siya ngunit dire diretso lang si Zeus sa paglalakad. Ako ang gusto mong kausap dahil wala ang boyfriend mo. Asik ni Zeus ngunit hindi yun narinig ng mabuti ni Chandria. Umawang ang labi ni Chandria. Ano? Pakiulit nga, baby. Hindi ko narinig ang buo yung sinabi mo. Lalong lumapit si Chandria, bagaman ay lumayo si Zeus dito at bumuntong hininga na inilingan siya. Stop calling me baby and don't talk to me. Kunot noong saad ni Zeus at tinalikuran nito sa kalumabas ng bahay. Hindi niya alam kung bakit naiinis siya nang malamang may boyfriend si Chandria at nagawa pa nitong tawagin siya ng ganun. Hindi ba nagagalit ang boyfriend nito dahil doon? O baka wala itong alam? Humugot ng malalim na hininga si Zeus at winaksi sa isip ang bagay na yun. Hi Zeus! Isang babae ang kumaway sa kanya nang lumabas siya ng bahay at piniling maglakad-lakad. Hey, pretty. Totoong maganda ito, morena at maganda. Lumapit ito sa kanya at nakipag-usap na agad na in niya naman iyon ang inabutan ni Chandria nang sundan niya si Zeus. Nagtataka kasi siya sa kinikilos nito. Iba na ang pakikitungo ni Zeus sa kanya. Kaya pala, at may babae na ito kinakausap. Pilit nang umiti si Chandria at pinili na lang na wag istorbohin ang mga ito. Bagaman sa pagharap niya, ay naroon si Grage, ang pinsa niya. Nagsiselos ka? Bakit di mo sa at sabihin sa Inis totoo? Inis naturan nito na kinailing lang ni Chandria. So araw-araw mong titiisin ng ganito? Ako man ay naiirita sa'yo. Huwag mong hayaan na makita ni Venus ang nararamdaman mong yan. Dahil kahit anong gawin mong pigil sa kanya, wala kang magagawa kapag nagsalita na sa kapatid niya. Alam niyang nauubusan na ng pasensya ang pinsan niya. Kuya, please. Ayoko pang pilitin siyang gawin ng bagay na ikasasakit niya. Ayos na pong ganito. Kaya ko naman magtiis eh. Sige po at babalik na ako sa bahay. Isang sulya pa ang binigay ni Chandria kay Zeus na halos magkalapit na ang katawan sa isa't isa ng babaeng kausap nito. Drea, ano ba yan? Huwag mo ubusin. Wala namang dumi ang damit mo. Ako na kasi dyan. Inis na asik ni Venus habang nakatingin kay Chandria na nilalagyan ng sonrocks ng damit nito. Nagpapaturo kasi siya maglaba kay Venus Ngunit na stress pa yata ito sa kanya. Papaano? Ay sa so sobrang tuwa niyang gamitin na Zonrox. Inubos niya yung nilagay sa kulay pula niyang damit. Sa katunayan ay tatlong Zonrox na yon. Naghalo-halo na ang kulay sa planggana. Nakangusong sinamaan niyang tingin ni Venus at itinaboy siya doon. Ang ingay mo naman, Venus. Sa labas ka na lang kaya maghintay. Iniistorbo mo ako dito eh. Dali na, labas ka na. Kinaway-kaway pa ang kamay para itaboy ito. Bumuntong hininga si Venus at wala nang nagawa. Lumabas siya ng washing room at pinuntahan ng kuya niyang kanina pa tumatambay sa labas. Nagsalubong ang kilay niya na makitang naikipaglandian nito sa isang babae. At ang babaeng yun ay si Flor. Padabog niyang nilapitan ng mga ito at hinila ang tenga ni Zeus. Puro kalandi dyan. Nandito ka. Para bantayan ako, di ba?" Baka ah, gusto mong isumbong kita kay mommy at Aphrodite. Umuwi na tayo at may malaki akong problema sa bahay na alam kung ikaw lang makakaayos nun. Asik ni Venus sa kapatid. Sinamaan pa nito ng tingin ng babae bago hindi lang ang tenga ng kapatid paalis sa lugar na yon. Aray naman, princess, sinasaktan mo ko. Kinurot niya ito at tinulak patungo sa washing room. Patigilin mo yung nasa loob dahil malapit na maubos ang pera ko sa Sonrox. Halos maubos na ang stock ko dahil inubos niya ang isang Sonrox sa isang dekolor niyang damit. Pakiramdam ko maa high blood ako kuya. Sapuni po ni Venus ang ulo ng sumandal sa kabinet. Bakit ano nangyari? Si Chandria? Nagpapaturo maglaba. Pero ayun masyado natuwa sa Sonrox. At inubos na halos sa tatlo niyang damit na wala namang dumi. Halo-halo na ang kulay sa planggana. Hindi ko na alam ang nangyayari sa kanya sa loob. Kapag di ka pa pumasok, baka ginawa niya ng kojik ang sonrox. Kahit masyado na siyang maputi. Mabilis namang pumasok si Zeus nang marinig yon sa kanyang kapatid hanggang sa narinig niyang magsalita ito. Hindi namang mapigilan magulat ni Chandria nang malakas na bumukas ang pinto ng washing room at pumasok mula doon si Zeus na nanlalaki ang mga mata nang makita ang planggana niya. What do you think you're doing, Chandria Montreal? Seryosong tanong ni Zeus na ikinangiwi ni Chandria at nilingon ang ginagawa. Hindi mo ba nakikita? Naglalaba ako, Zeus del Riego. Nagpatuloy si Chandria sa ginagawa at hindi pinansin ang mainit na titig ni Zeus sa kanya. Huwag niyo nga akong pakaalaman. Malapit na ako matapos dito. Hindi naman paglalabang ginagawa mo, tigilan mo nga yan. Tinuro ni Zeus ang damit nito na kanina ay puti pa. Naging rainbow na ang kulay ng puting damit mo. Bitiwan mo yung Chandria. Inis na tura ni Zeus nang hindi man lang siya pakinggan nito. Imbes na pakialaman mo ko, mabuting lumandi ka rin sa labas, Zeus. This is not your clothes. So mind your own business. Dahil di na na pinakaalaman kanina. Seryosong sabi niya sa binata. Mukhang nagulat pa ito sa pagsagot niya. Nangunot ang noon ni Zeus at bumuntong hininga na lang. Nagtungo sa likuran ni Chandria sa kaito ni Yoko. Tinulak mo akong gawin to sayo. Napatili si Chandria na buhatin siya ni Zeus mula sa likuran. Napatangot-tango pa si Venus nang makita ang kambal na buhat-buhat ang kaibigan na ngayon nakasimangot na. Dinala ni Zeus si Chandria sa sofa at doon nilapag. Sinamaan ang tingin ni Chandria si Zeus Ngunit nginisahan lamang siya ng binata at naupo sa pang-isahang sofa. Mabuti naman na tumigil ka na, Dria. Masaya ang sabi ni Venus na ikinasimangot niya. Bakit masaya ka pa? Ayaw mo ba ako naglalaba, Venus? Para hindi ka na mahirapan sa paglalaba ng damit ko, ako nang gagawa nun. Salubong ang kilay na saad niya, ngunit umiling lang si Venus. Kahit wag na, ako nang gagawa nun. Hindi nga ako nahihirapan sa paglalaba pero mas nahihirapan akong tignan kang inuubos ng sonrok sa damit mo. Ang sama mo sa akin, Venus. Pabalikin mo na lang kaya ang kuya mo sa Manila. Pabulong na sabi ni Chandria na mas lalo lumapit kay Venus para lang sabihin yon. Pero nanindig yun ni Zeus. I heard you, woman. Inis na singhal ni Zeus. Inosenteng lumingon si Chandria at tumangutang ang kanya. Sinadya ko talaga iparinig sa Yozus. Zeus. Muling natigilan si Zeus at napatitig sa kanya. Hindi siguro nito inaasahan ang pagtawag niya sa pangalan nito, bagaman kanina pa niya ito tinatawag sa ganung pangalan. Nagtatampo si Chandria sa binata kaya ayaw niya itong tawagin sa salitang baby. What did I do? Galit ka ba sa akin? Bakit naman ako magagalit sa kuya ni Venus? Nakangiwing inirapan niya ito nang maalala ang nakita niya kanina. Tinignan niya si Venus na nagtatakang nakatingin din sa kanya. Papasok na nga lang ako sa kwarto ko. Napagod yata ako sa paglalaba. Saka ako na pala mamamalengki bukas. Ano, isasama ko na lang si Grage. Tumayo siya at tinungo ang kwartong tinutulugan. Ngunit nasa pintu na siya nang pigilan ni Zeus ang braso niya. Agad nalaman ni Chandria na si Zeus yun dahil sa epekto nito sa kanya. Bumibilis na tibok ng puso niya sa normal na tibok nito. Sino ba yung grade na yan ha? Galit na tanong nito habang nakataas ang kilay. Si Venus naman ay nakamasid lang sa kanila. Pigil lang iting umiwas ng tingin kapag nakikita ang nakatingin siya. Si Grage, yung mahal na mahal ka. Kinuha ni Chandria ang kamay nito sa braso at tinalikuran nito sa kamabilis na pumasok sa kwarto at sumandal sa pinto. Narinig pa niyang malakas sa tawa ni Venus. Pamilyar yon princess. I think I heard it somewhere. Oh, yeah. I heard it from you, princess. But it's Natoy, right? Si Natoy, yung mahal na mahal ka, right? Why did you change it? With someone else's name. Kinatok ni Zeus ang pinto ng kwarto niya, ngunit hindi niya ito pinansin. Nagpipigil ang tawang naiiling siya. Chandria Montreal, buksan mo ang pinto at mag-usap tayo. How dare you to change that with the jerk's name? It should be natoy. Malakas na tumawa si Venus at pilit hinihila ang kambal palayo sa pinto ni Chandria. Nahalo si Rain na nito. Kuya, ano ka ba? Pwede naman kahit anong pangalan ng ipalit dun. Walang problema dun. Pero ako ang may problema sa pangalan na sinabi niya. Bakit niya sasabihin yun kung pwede naman niya sabihin ang pangalan niya? What? Do I look like a gay to her? Ines na sabi ni Zeus na para bang hindi makakatulog mamaya dahil doon. Napatakip ng bibig si Chandria at pigil naman ni Venus na ni na wag tumawa dahil paniguradong siya ang pagbabalingan ng galit na kakambal niya. Ewan ko iyo kuya, siraulo ka kasi. Kaya yan, karma mo yan. Kuya, magluto ka ng tanghalian ha. Pakikatok na lang kami mamaya, salamat. Hindi mo ako tulong, Venus. Ngunit tawa lang ang narinig ni Zeus mula sa kapatid niya. Wala na siyang nagawa, kundi ipagluto ang mga prinsesa. Bagaman sa paglipas na ilang linggo, ay napapansin ni Zeus ang pag-iwas ni Chandria sa kanya. Kahit anong lapit niya rito, ay pilit na umiiwas sa kanya ang dalaga. Kahit na tinutulungan pa siya ni Venus. Isama mo si kuya sa Dria para may tagabitbit ka. Lunes, nang naisipang mamalengke ni Chandria upang iwasan muli si Zeus dahil naroon din ang babaeng nakausap nito isang linggo nang nakakalipas. Araw-araw na yatang nandoon ang babaeng si Flor at pinupuntahan si Zeus. Kahit nakikita ni Chandria na umiiwas si Zeus, hindi pa rin maiwasang mainis niya dahil kahit umiiwas ito, wala naman itong sinasabi na huwag doon pumunta ang babae. Ayoko, Venus. Sa mukha ng kuya mo, Baka imbis na tulungan ako ay mababae pa don. Bumuntong hininga si Chandria at umiwas ng tingin nang makita ang nakasimangot na mukha ni Zeus. Mukha kang unggoy kakasimangot. Huwag mong araw-arawin yan. Baka magulat kami isang araw ay eh, kamukha mo na yung gorilla na pinapanood natin sa telebisyon. Umiirap si Chandria at tinalikuran na ito baga man narinig niya ang sinabi ni Venus. Samahan mo kuya. Darating mamaya si na mamaya at daddy isusumbong kita kapag nang babae ka pa dun. Kaya umiiwas si Drea sa iyo eh, sa sobrang pagiging babaero mo. Hindi ako babaero, babae ang naghahabol sa akin. Sagot naman ni Zeus na halatang nagyayabang. Hindi ka hahabulin kundi ka babaero. Hala sige na, sundan mo na si Drea dun. Kapag nakita ko may hawak siya mamaya at hindi mo siya tinulungan, papalayasin kita sa bahay ko. Sinasabi ko sa iyo, Kuya, hindi ako nakikipagbiroan sa iyo. Talagang sa ibang babae ka matutulog sa buong buhay mo. Pagbabanta ni Venus na lalong ikinasimangot ni Zeus. Chandria, sandali, ang bilis mo naman maglakad. May ka ba? Nagtatakang tanong ni Zeus nang hawakan ang braso niya. Inis namang siyo ni Chandria. Ngunit mahigpit ang pagkakahawak ni Zeus sa kanya. Simula na kalimutan mo lahat, ay hindi na kita kilala Zeus. Siguro nga hindi na ikaw siya. Nagkamali ako na isipin kaya ko pang ibalik ang lahat. Pero sobra hirap pala. Mahina man ay narinig at naintindihan yun ni Zeus. Ano ibig mo sabihin? Sa lubong ng kilay na saad ni Zeus at tinitigan si Chandria. Pilit siyang umite. Ibig ko sabihin sa una ka lang magaling. Why are you like this? Ako dapat ang galit sa ating dalawa. Paano ikaw na? Anong galit ka? Sa pagkakala ko, Zeus, at sa pagkakaalala ko, wala akong ginagawa sa'yo. Pero ikaw sobrang dami mong ginawa sa akin. Umiiling-iling na umiwas ng tingin si Chandria at bumuntong hininga. Mas mabuti pa sigurong tapusin na lang natin ang pamimili. Chan-chan, sabi na eh, nandito ka. May nakita kong pusit dun sa dulo. Natigil si Grage sa paglapit nang makita ang masamang tingin ni Zeus sa kanya. Nakangiwi niyang binigay yon kay Chandria at agad na nagpaalam. Aalis na ako pinsan. Ayoko masira mukha ako. Kumunot ang noon ni Chandria at kumaway dito. Pakisabi kay mami na sa makalawa na ako uuwi. Pahabol na saad ni Chandria at masayang tinignan ng supot. Excited na tuloy ako lutuin ka ni Venus. Aniya sa mga pusit. Pinsan mo yon? Gulat na tanong ni Zeus sa kanya pinsan ko sa ama. Bibili din ako ng prutas. Saglit lang. Teka, Zeus, bibili lang ako ng prutas. Saglit lang talaga ako, babalik din ako agad. Stop calling me that. Ayoko niyan. Gusto ni Zeus na muli siyang tawagin ni Chandria ng baby. Dahil alam niyang doon siya masisiyahan. I'm sorry. Saan? Uy, teka. Wow, mangga. Ale, magkano po yan? Zeus, ano ba? Bigla na lamang siyang hinila ni Zeus, palayo doon at dinala sa hindi mataong lugar. Anong ginagawa natin dito? We're here because I want to kiss you. Seryosong saad ni Zeus. Umawang ang labi ni Chandria nang bumaba ang paningin ni Zeus sa labi niya. Magsasalita pa sana siya nang sapuhin ni Zeus sa magkabilang pisngi niya at biglang sinako pang nakaawang niyang labi. Nagulat man ay nagawang tugunin ni Chandra ang halik ni Zeus. Habol ang kanyang hininga nang magbitiw sa isa't isa. Pinagdikit ni Zeus ang kanilang mga noo. Zeus, why? Bakit mo ako hinalikan? Hindi ba may relasyon lang pwedeng... Naputo lang dapat na sasabihin ni Chandria nang muling patakan ng halik ni Zeus ang labi niya. I like you. I know, sobrang bilis. But I really like you, Chandria. Hindi ko maintindihan ang sarili ko kung bakit sobrang bilis ng tibok ng puso ko kapag kasama kita. Nagising na lang ako isang araw na gusto na kita. Naiinis ako kapag di mo ako pinapansin. Tulad nung araw ko dito. Nagagalit ako kapag hindi mo ako tinatawag na baby. At kapag nakikita kitang kasama mo ang pinsan mo na akala ko boyfriend mo, naiinis ako. Nahihiyang pag-amin pa nito sa kanya. Nanlalaki ang mga matang tiningala siya ni Chandria. Hala, boyfriend? Kaya pala nag-iba ang pakikitungo mo sa akin nandahil iniisip mo na boyfriend ko si Grage? Sira ulo ka ba? Baby? I miss that. Biglang umiwas ng tingin si Zeus. I don't know, okay? Napakamot ng ulo si Chandria. Alam mo, hindi ka talaga pwedeng magka-girlfriend. Iiling-iling na sabi niya. Umawang ang labi ni Zeus. Hinila ang bewang niya palapit dito. What? Why? You don't want me, baby? Dahil tamang hinala ka. Daig mo pa ang babae sa ugali mong yun eh. Nagalit ka sa walang kwentang dahilan. Sinaktan mo ako dahil lang nagtatamang hinala ka. Ayokong sumagal sa Jesus. Kung ganito lagi ang mindset mo. Lalaki ka pero para utak mo pang babae. Paano ko masisiguradong hindi mo nagagawin yun kung konting problema? Hindi mo man lang ako nilalapitan para tanungin. Nagagalit ka na lang bigla na akala mo isa kang gorilla. Mahabang sabi ni Chandria na kahit sakap ni Zeus ang bewang niya, ay nagawa niyang pamewangan ang lalaki. Anong gorilya? Bakit nasama ang hayop na yung sausapan natin? Saka baby, hindi ko naman sinasadya. Dapat kasi sinabi mo. Nakangusong sagot ni Zeus, napapahiyang binaon ang muka sa leeg niya. Dapat kasi nagtanong ka. Pero sige na, pinapatawad na kita. patina tayo. Napangiti si Zeus sa leeg niya. Nagtagal sila na ilang minuto doon hanggang sa naisipang tapusin ang pamimili. Nang dumating sa bahay ni Venus, ay nagkatinginan sila dahil may kotse sa garahe ni Venus. Agad na nakilala ni Zeus ang kotse na yon dahil kotse yun ang kanyang mga magulang. Pagpasok nila, ay agad na bumungad sa kanila ang nakapamewang na ina ni Zeus na si Mariela. Ganoon din si Venus Mabuti naman at may plano pa kayo umuwing dalawa. Sana naman, hinatid niyo muna ang pinamili niyo bago kayo nag-date, di ba? Naiiling na sa di Mariela at sinamaan ang tingin ang anak na lalaki. Mommy! Nakanguso namang lumapit si Zeus at hinagkan sa nao ang ina. Son, parang di ko naman itinuro sa iyo na i-date mo ang babae. Sa tamang lugar, hindi ba? Bakit naman sa palengke? Ang sabi ko sa iyo noon, ipasyal mo Sa Italy. O kaya naman kumain kayo sa Amerika. O kahit anong bansa, pwede pa. Malayo ang salitang Italy at ibang bansa sa salitang palengke. Baka nakakalimutan mo, anak. Sa tatlo kayo mga lalaki ko, ikaw ang inaasahan ko susunod sa mga sinasabi ko. Bumuntong hiningang saad ni Lorenzo na may panghihinayang sa boses. Umawang ang labi ni Chandria at bahagyang nahiya. Lumapit siya kay Mariela at hinawakan ng braso nito Tita, mali po yung iniisip nyo. Ang totoo po kasi, may kinakausap na babae si Zeus eh. Kaya hinintay ko po siya matapos. Mabilis na saad niya, na kinatingin ng mga ito sa kanya. Nanlalaki ang mga matang kinunutan ng noon ni Zeus ang dalaga. Baby, what? Babae? Ikaw lang itong kinausap ko. Tsaka wala na ako ibang babae, di ba? Bakit mo ko pinapahiya sa mga magulang ko? Naguguluhang tanong ni Zeus at pinagtatanggol ang sarili. Baby? Gulat na tanong ni Mariela at Lorenzo. Inis na napakamot ng pisngi si Chandria. Inosente mga umuso si Zeus sa kahinapit ang bewang ng ina. Bakit kayo nagugulat, ma? As if, hindi sinabi sa inyo ni Venus yan. Come on, baby. Ilagay muna natin sa kusina ang mga to. Napapalabing hinila ni Zeus si Chandria patungo sa kusina pagdating, hinampas naman ni Chandria si Zeus dahil hindi niya inaasahan ang mga sinabi nito. Unggoy ka? Baka anong isipin nila tito at tita sa akin? Excuse me Zeus ha, I'm not easy to get. Niyakap ni Zeus ang braso sa bewang niya at kiniskis ang ilong sa pisngi niya. Wala silang iniisip na ganyan. Pero alam ko kung anong iniisip nila, gusto mo bang malaman? Tumaas baba pa ang kilay nito Iniisip nila kung kailan na magiging kasal natin. At kung ilan na magiging apo nila sa akin. Cool, di ba? Anyway, how many kids do you want? Gusto ko, kids. Kasi marami, ayoko ng isa lang. Nakangising tura ni Zeus na ikinapula ng pisngi niya. Nahihiya niyang tinago ang muka sa balikat nito. Kung ano-ano pinagsasabi mo dyan. Natatawang tatawang ni Zeus sa sentido niya, bagaman ay mabilis na napabitaw sa isa't isa. Anak, ang sabi ng mami mo ay, Oh, nice! Ngayon sa kusina mo naman dinidig si Chandria. Pumasok si Lorenzo at napasapo ng kanyang noo nang makitang nakayakap ang kanyang anak na lalaki sa dalaga. Bumaling si Lorenzo sa likuran. Ganda, itong anak mo hindi talaga nagmana sa akin. Ipadala mo nga ito sa Italia, nababanas na ako. Kanina'y sa palengke, ngayon sa kusina naman. Sigaw ni Lorenzo, kaya agad na itulak ni Chandria ang binata. Sabay na tumakbo si Mariela at Venus patungo sa kusina. Ang nadatnan lamang nila ay ang namumulang pisngi ni Chandria. Sumama ang mukha ng dalawa at sinamaan ng tingin si Zeus na bumuntong hininga na lamang. Dria, Iha, halika at doon muna tayo sa sala. Hayaan mo ang mga lalaki dyan na mag-asikaso ng hapunan natin. Girl bonding tayo doon sa sala. Come here. Nilapitan ni Mariela ang dalaga at marahang inilayo nito sa anak niya. Ganda. Sasama ba ako? Hindi naman ako damay sa ginawa na anak mo eh. Mabait na tanong ni Lorenzo. Ngunit sinamaan lang ito ng tingin ni Mariela. Babae ka ba? At ano hindi damay ka? Eh anak mo yan, magsama kayo dyan walang nagawa at hindi nakapalagan dalawang lalaki kay Mariela. Dahil sa bahay nila, tanging ang babae ang batas nila at walang pwedeng kumontra dun. Akala ni Zeus ay masasolo niya si Chandria sa gabing yon. Ngunit ang dalawang babae, hindi na binitawan si Chandria. Ang nangyari ay natulog na magkakatabi ang tatlo at ang dalawang lalaki naman ay masama ang loob na natulog na magkatabi sa gabing yon. Nagising si Zeus dahil sa hangin na tumatama sa kanyang muka. Nang imulat niya, nakatayo na siya sa isang garden na pamilyar sa kanya. Dahil garden yun ng mami niya, nung hindi pa naayos ang fountain nila, nakita niya ang dalawang batang naglalaro. Nangunot ang noon ni Zeus na makita ang sarili na bata rin siya at isang batang lalaki. Biglang tumayo ang batang babae at dahan-dahan na lumingon sa kanya. Natigilan si Zeus at napatitiglan dito Sino who are you Tanong niya ngunit hindi siya pinansin ng babae Dumeretso lang sa gate at sumilip doon Seze tignan mo mukhang may kinakasal doon Itinuro ng batang babae ang simbahan na malapit sa kanilang bahay Lumapit ang batang si Zeze at nakisilip din doon Puntahan natin dria Dali wala pa naman sila mommy pinawakan ni Zeze ang kamay ni Dria at hinila siya patungo doon. Umawang ang labi ni Zeus. Bigla niyang narinig ang boses ng ina at ni Venus habang tinatawag ang kung sino. Dria? Her name is Dria? Paanong? Bakit hindi ko maalala nang nangyari akin to? Naglaka din siya at nakasilip doon. At doon nila natunghayan ang isang kasal na talaga namang tumatak sa isip ng mga bata. Kaya nang sumunod na araw, ay ang kanilang nilaro. Nagkasal-kasalan sila hanggang sa naisipan nilang maglaro sa parke. Ilang metro ang layo sa bahay ng mga Del Riego. Kapag lumaki tayo, tulad nila magpapakasal din tayo, okay? Nakangiting sabi ni Zeze sa batang si Drea habang hawak ang cellphone ng ina na nakatutok sa kanila para sa isang video. 12 years old na si Zeze ng panahon na yun at 11 years old si Drea. Tayong dalawa, Zeze, niyayaya mo ko? Di ba dapat bigyan mo ko ng sing-sing? Kunot ang noo ngunit inosenteng tanong ni Dria sa kanya. Napatawa naman si Zeze at tinaas kamay na may maliit na sing-sing. Nakikita sa video ang pagsuot ni Zeze ng sing-sing sa babae. Pangako kapag malaki na tayo, huwag ka na magahanap ng iba. Tumangot ang naman si Dria hanggang sa malaki ang mga mata ni Dria, habang nakatingin sa kalsada kung nasa naroon na isang maliit na pusa. Tumayo si Dria at tinakbo ito. Sumunod naman si Zeze. Sabay nilang nilapitan ang pusa ngunit hindi nila parehong napansin ang paparating na sasakyan. Hanggang sa pareho silang masilaw sa liwanag nito. Dria! Zeus! Kasabay ng pagsigaw ng kung sino ay ang pagbangon ni Zeus sa kanyang kama habang puno ng pawis ang muka. Habol din ang hininga na para bang hinahabol ito ng limang kabayo. Sinapo niya ang kanyang muka. Anong ibig sabihin ng panaginip ko? Daladala -dala ang alaalang yon ay lumabas ng kwarto si Zeus. Ngunit gano'n na lang ang pagkunot ng noo nang makitang nasa sala ang mga magulang at kapatid. Nasa muka ng mga ito ang pag-aala. Ano nangyari sa inyo? Si Lorenzo ang tanging lumingon sa kanya. Sinundo si Dria ng mga magulang niya, kaalis lang nila anak. Ang rinig namin ay, naroon na sa Manila ang mapapangasawa ni Dria. Mapapangasawa? Of course not. Hindi mangyayari yon. Dria is my fiance. Gulat na napalingon ng tatlo sa kanya, ngunit iiling-iling na tinalikuran niya ang mga ito. Tumakbo patungo sa kwarto upang mag-ayos. Pupuntahan ko siya. Nagmamadaling kinuha niya ang susi ng sasakyan, ngunit tumayo ang tatlo at inunahan siya paglabas. Doon lang nakita ni Zeus na nakabihis na ang mga ito. Gusto man niyang tanungin pa ang mga ito, hinayaan na lang niya. Sasama kami. Go, son. Susunod kami sa'yo. Drive safely. Maabutan pa naman natin sila. Buong biyahe ay naroon lang kay Chandria ang isip niya. Tuloy ay hindi niya namalayan malayan na nasa Maynila na siya. Hindi man lang niya napansin na tumagal ang pagmamaneho niya. Natigil lang siya sa pagmamaneho nang maalalang hindi niya alam ang bahay ni Chandria. Mom, send her address. Narinig niya ang pagtawa nito sa kabilang linya. Okay, okay, son. Kating-kating kampuntahan siya pero hindi mo naman alam ang bahay nila. Hanggang sa pagpatay ng tawag ay tumatawa pa rin ang mga ito kaya namumula tuloy siyang napamura. Inis na napahampas siya sa manibela at napalingon sa kanyang gilid ng may makita. Chandria? Hawak-hawak ito ng isang binata at hinihila ito habang nagpupumiglas. Mabilis na bumaba si Zeus at tinakbo ang lugar ng mga ito. Pitiwan mo ang pag-aari ko. Sigaw ni Zeus, hinila si Chandria at kinwelyohan ng binata, saka ito sinuntok. Hindi kita binigyan ng pahintulot na hilahin lang siya, gago. Hinawakan ni Zeus ang kamay ni Chandria. Saka ito marahan na hinila. Sinamaan pa ng tingin ng binata. Nilingon pa ito ni Chandria at inilingan. Agad naman itong naintindihan ng binata at tumangon na lang. Bakit mo naman sinuntok, Zeus? Ang bayolente mo naman. Galit na nilingon siya ni Zeus. Eh bakit parang pinagtatagol mo pa yon? Hinaharas ka niya. At nilayo ka sa akin. Akala ko ba'y sinundukan ng mga magulang mo? Dahil magkikita kayo ng mapapangasawa mo? Talaga pabayag ka? Pagkatapos mo ako halikan? Excuse me? Pero ikaw humalik sa akin, Zeus. Ganon pa rin yun. Tumugon ka kaya ibig sabihin nalikan mo pa rin ako. So, you will call me Zeus now? Baby then, ang arte-arte mo, daig mo pang babae. Asik ni Chandria, baga man ay napanguso dahil kahit galit siya ay mahinhin pa rin ang boses niya. Huwag mong ibahin ang usapan. Ikaw ito maarte at kung ano-ano sinasabi. Nakangusong hinila siya ni Zeus pasakay sa kotse nito. Hindi na nagsalita hanggang sa marating nila ang bahay niya. May sarili siyang bahay. Pero doon minsan siya tumutuloy sa bahay nilang buong pamilya. So that's your fiancé. Yung napili mong pakasalan ng mga magulang mo? Baby, do you think kahayaan ko mapunta ka doon? After you kissed me back? Hell no! Mabulok sila. Hindi na kita ibabalik sa kanila. Lumapit na lumapit siya hanggang sa mapahiga na si Chandria at kinababawan niya ito. Namumulang na napahawak naman ito sa dibdib ni Zeus. Kaya bahagyan niya itinulak ito palayo. Ano pa pinagsasabi mo dyan? Lahat na lang binibigyan mo ng kahulugan. Nilapit ni Zeus ang mukha sa kanya at pinatakan ng halik ang ilong niya. Madali lang naman ang tanong ko eh. Oo o, o hindi lang ang dapat na sagot mo dun. Is he your fiance? Ayusin mo ang sagot mo sa paraang masisiyahan ako. Nangunot ang noon niya nang halik-halikan ni Zeus ang labi niya. Halatang pinasasabik siya. Answer me, baby. No, hindi ko yan fiancé. Ano ka ba? Pinsan ko si Patrick. At isa lang naman ang fiancé ko. Bumuntong hininga si Chandria at nilabas ang sing-sing na ginawa niyang kwintas. Binigay niya sa akin ito noon. Pero dahil sa aksidente, Nakalimutan niya ako. Ako nakasama niya ng oras na yun. Natigilan si Zeus at napatitig dito. Nang buwaba ang paningin niya sa kwinta, sinapangiti siya. Dahil naaalala niya yun. Yun ang sing-sing sa panaginip niya. Ngayon ay sigurado na siyang mga alaala niya nung bata pa siya ang lagi niyang napapanaginipan. At si Chandria, ang babaeng binigyan niya ng sing-sing at sinabihan niyang pakakasalan niya, paglaki nila. Inangat ni Zeus ang baba nito at sinako pang labi ng dalaga. Lumalim ang halika nila nang tugunin ni Chandria ang halik. Niyakap ang braso sa leeg nito at ang simpleng halik ay agad na uminit at lumalim palalo. Mga kamay na humahaplos sa mga katawan nila hanggang sa isang iglap ay nakapaloob na sila sa init at mapusok na tagpo. Mga ungol na naging musika sa kanilang pandinig. I love you, baby. Mahigpit na niyakap ni Zeus ang inaantok na si Chandria. Gusto man itong tumugon, wala na itong lakas. At gusto nang sumara ang talukap ng kanyang mga mata. Marry me, please. Napangiti si Chandria at bahagyang tumango bago makatulog. Bakit ka papupunta doon? Inis na tanong ni Zeus umagahan nang makitang nagbibihi si Chandria dahil tumawag ang mga magulang nito. Dahil kailangan, saka magkikita naman tayo mamaya. Talaga? Magkikita tayo mamaya? Natigilan ito sa kaumiling. Ayoko, ba't mamaya pa? E eh gusto ko ngayon, I want cuddle baby. Mula kagabi ka pa nakakuddle sa akin, tama na yun. Huwag ka magalala, simula mamaya, hindi na ako alis sa tabi mo malambing na saad ni Chandria. Ganoon na tapos ang usapan nila. Masaya si Zeus dahil sa sinabi niyang yun. Bakit naman kailangan ko pang nakaway taksido? San ba tayo pupunta, mami? Kaninong party ang pupuntahan at kailangan po nakaganito. Ang arte-arte naman nila. Inis na bulyaw ni Zeus habang naglalakad sila patungo sa tabing dagat. Taksido? Sa tabing dagat? Seriously? Pigil na pigil niya ang wag tumakbo palayo doon. Manahimik ka dyan, Zeus. At kanina pa ako naririndi sa'yo. Piringan mo ngayon kuya mo, Venus. Sinamaan pa siya ng tingin ng ama. Nanlaki ang mga mata ni Zeus at napahakbang paatras. No way! Ngumisi si Venus at Aphrodite. Si Lucy at Aris naman ay hinawakan ng magkabilang braso ni Zeus. Nagpumiglas pa ito. Ngunit dahil malakas nga ang kanyang mga kapatid, walang nagawa si Zeus. Sinabi kong piringan nyo, pero bakit yung pinatulog? Yun ang nangyari nang bigla na lang sinuntok ng mga ito ang kanilang kapatid. Kunot noong kinurot ni Mariela ang dalawang lalaki. Buhatin niyo yan, bilisan niyo at mag-uumpisa na. Sa lahat ng kasal, ay kakaibang sa kuya niyo. Dahil imbis na ang lalaki maghintay sa altar, babae pa talaga naghihintay ngayon. Arte-arte ng kuya niyo. Napatawa naman sila at tulong-tulong na binuhat si Zeus Nagising na lamang ito ng maramdaman ng malamig sa kanyang paa at ang mahinang hampas ng alon. Nang imulat ang mga mata ay agad na natuon ang paningin sa lalaking nasa harap at doon na pagtanto ni Zeus na pare iyon. Gulat na lumingalinga siya sa paligid. Nagpipigil ng tawa ang mga naroon habang nakatingin sa kanya. At nang tingnan ng katabi ay nakataas ang kilay ni Chandria na ikinagulat din niya lalo. Baby? Napalakas ang pagtawag niya dito nakinatikim ng ama ni Chandria. Mukha bang bata ang anak ko? She's my baby, not yours. Asik nito na ikinatawa ng lahat. Nakaawang ang labing napatingin si Zeus sa pare hanggang sa unti-unting namutawi ang ngiti sa kanyang labi. Father, start na po tayo. Kahit skip niyo na po yung sermon, dumiretso na lang tayo sa kiss the bride. Ayos lang. Mukhang matagal ang hinintay sa pagising ko. Dahil sa mga walang yahong kapatid, kaya sige na po, diretso na lang tayo sa honeymoon. Malokong sa ni Zeus at hinarap si Chandria. Hinawa ka na magkabilang balikat at akmang itataas ang belo nang biglang may pumigil sa kamay niya. Sa labong ang kilay ng ama ni Chandria habang nakatingin sa kanya. Subukan mo at sa tubig ka nababagsak sa pagkakataong to. Try me. Dahil pagising mo, Ibang bride na ang kaharap mo, Mr. Del Riego. Seryosong saad nito, kaya napalunok si Zeus. Ah, sige father. Sige na po, tuloy niyo na po yung sermon. Ayos lang sa akin kahit bukas pa matapos. At natapos nga ang kasal nila nang lahat ay masaya. Lalong masaya si Chandria dahil hindi na sayang ang paghihintay niya na makaalala si Zeus at pag-asa na pakakasalan siya nito. Nasa na prinsesa ko, baby? Pagod ako, gusto ko mayakap ang baby at prinsesa ko. Pagod na pagod na tura ni Zeus na umuwi galing sa trabaho. Dalawang araw din itong hindi umuwi dahil nagka-problema sa negosyo sa Cebu. Niyakap ni Chandria ang asawa at hinagkan na magkabilang pisngin nito. Marahan na pinatakan ng halikang labi nito. Sumandal si Chandria at hinaplos ang may kalakihan niyang Chan. Buntis siya sa ikalawa nilang anak ni Zeus. Nasa bahay ng kapatid mo. Sinundo ni Nario at Leo. Dahil ililibre daw nila. Alam mo naman, ang prinsesa mo, basta libre, mas mabilis pa kay Flash na sasama yon. Hindi ko nga alam kung saan nagmana yon eh. Hindi naman ako mahiling magpalibre. Baby, hindi ako ganun. Tumaas ang kilay ni Chandria at kinuha ang gamit ng asawa. Bakit wala naman ako sinabi ah? Nagkamot ng ulo si Zeus. Pupuntahan ko ang prinsesa ko tumakbo si Zeus patungo sa kabilang bahay. Hindi naman kalayuan ang bahay nilang magkakapatid dahil sa iisang subdivision lang sila, nakatira. Natatawang inayos si Chandri ang mesa pagkatapos ay ilagay sa kwarto ang mga gamit ng kanyang asawa. Sakto namang natapos nang dumating ang kanyang mag-ama. Daddy no! It's ticklish! Mommy, daddy is bad! Tumatawang sigaw ni Sairian. Dahil iisang babae lang si Sairian, ay bantay sarado ito sa mga lalaking pinsan. Sa edad na lima, ay mahikita na ang kakaibang tangkad ni Sairian. Mataas siya sa kanyang kaidaran. Say is not here, go away, Hill! Natigilan silang tatlo ng marinig ang boses ni Leo. Nagkatinginan pa sila ni Zeus at hinintay ang pagsulpot ng dalawang lalaki. Si Leo ay pinipigilan si Hill papunta sa pwesto nila. Nung kumaway si Hill, at namakita makita si Sai at hinampas ni Leo ang kamay nito. Si Raulo, kaway-kaway ka dyan. Umuwi ka na nga sa inyo. nila ni Zeus anak sa upuan. Paglapag pa lang, namewang na si Sai at masama ang mukhang tumingin kay Hill. Anong ginagawa mo dito? Sabi ni Kuya Leo at hindi ka pwede dito, Hill. Patigas ulo mo eh. Sabi ko, wait mo ako sa likod napangiwi si Leo at hinawakan ng damit ni Hill sa likuran. At biniti ito papalayo doon. Nakakarindik ka bata ka. Sinabi ko sa'yo tigilan mo ang pinsan ko eh. Nang hindi marinig ang boses ng dalawa, ay seryosong tiningnan ni Zeus ang anak at bumuntong hininga. Kakausapin ko nga ang batang yun. Prinsesa ko pa ang tatalunin. Hindi pa nga marunong magpunas ng put yun eh. Huwag mo akong pipigilan baby tumangutang mo si Chandria. Eh di don't. Basta kapag umalis ka dyan, huwag ka nang bumalik kahit kailan. Saka ikaw nga, nagpropose ka sa akin ng bata pa tayo. Napaawang ang labi ni Zeus at niyakap siya ng mahigpit. Baby, I love you. Gawa na tayo ng baby number three. Nanlaki ang mga mata ni Chandria at kinurot si Zeus. Sira ulo ka. Ikaw kaya mga anak. Puro ka pasarap. Umirap siya at inasikaso ang anak. Mami, I love you po. Love ka namin ni Daddy, no? Natatawang hinag ni Zeus ang parehong noon ng dalawang babae sa buhay niya. Of course, Daddy love mommy and my princess. Your daddy's home, right? Kahit anong mangyari, love na love kayo ni Daddy. Tumangu silang dalawa at niyakap si Zeus. mahal na mahal ka namin, baby. Thank you for working hard for us. Kahit di mo naman kailangan gawin yon araw-araw dahil di ka naman mawawala ng pera sa dami ng negosyo mo. Pero thank you pa din dahil lahat binigay mo sa amin. We appreciate it. And I love you so much. Forever and ever and ever. Ani Chandria at niyakap ng mahigpit ang asawa at niyakap niya na rin ang ubod ng higpit ang kanilang nag-iisang anak na babae na kanilang prinsesa. The end. Dearest friends and avid listeners, don't forget to like our videos and subscribe to our channel for more wonderful stories. Mula sa aming main channel, Randall Tagalog Love Stories, and for our second channel, Miss R Stories, lubos po namin pinasasalamatan ang inyong suporta at pangtagkilik sa aming mga likang istorya. Ingat po kayong lahat and have a good day everyone. Paalam!